Hello mga bay, kumusta mong tanan diha? Maayong hapon diris is maayong gabi diha sa Pilipinas. Mabay pag gumanog kaon karon sa among amo no, katatapos lang kumain ng amo namin. Kaya kami naman ang kakain. Ito ang mga putahe natin for today. Ito ang tinatawag ditong Egyptian rice with vegetable. Sarap. Pero parang ano to sa atin, sinangag. Sinangag. And then, ito naman yung ulam natin. Ang tawag dito ay sistawog. Sistawog ang tawag dito mga bay. Manok to siya, no? Manok, tapos mga gulay, patatas, carrots, kamatis, yung baby tomato, bell pepper, sibuyas. Ano ba bang siniksik ko dito? Carrots. Tapos nagiwa ko na malaman ng manok, yung ano sa may chicken breast, no? Tapos pinrito ko siya. After ko, ay minarinate